Ang pag-uusapan po natin sa oras na ito ay tungkol po sa aresto, ano ba yun, mandamiesto de arresto or warrant of arrest na inisyo po ng ICC, International Criminal Court, laban po kay Vladimir Putin, ang presidente po sa kasalukuyan ng Russia. Ito po ay may kaugnayan sa invasions na kanilang isinagawa diyan po sa Ukraine na nagsimula po noong February last year. Ang tanong na lamang po natin, kung nangyari po ito kay Vladimir Putin na kasalukuyan pang pinuno ng Russia, ano kaya ang mangyayari sa dating Pangulong Rodrigo Duterte? Siya po ba kaya ay mai-issuehan din ng warrant of arrest ng International Criminal Court? Hindi po natin masasagot yan sa kasalukuyan, ano? Kasi patuloy pong inilalaban ng weak president na sinasabi ng mga supporter nitong si dating Pangulong Rodrigo Duterte ang hindi pagsang-ayon na mapasakop nga po tayo dyan po sa investigasyon na isinasagawa ng ICC. Ang weak president na tinutukoy ko walang iba kung hindi si Pangulong Bongbong Marcos. Kasi ang sabi ng mga supporter nitong si dating Pangulong Rodrigo Duterte and even si dating Pangulong Rodrigo Duterte ay weak daw po itong si Pangulong Bongbong Marcos. Pero siya po ngayon sa tulong ng kanyang gabinete, particular sa Department of Justice at ang ating Office of the Solicitor General, ang nagtatanggol sa strong president na sinasabi nila. Pero ngayon tingin ko, parang ang strong president si Pangulong Bongbong Marcos, ano? Anyway, basahin po natin ang balita hinggil po diyan sa pagkaka-issue po ng warrant of arrest kay Vladimir Putin. Ayon po dito sa balita, 58 minutes ago at yung iba naman mga hours ago na, Putin arrest warrant issued over war crime allegations. Ito po ay ayon sa BBC News. The International Criminal Court has issued an arrest warrant for the Russian President Vladimir Putin. The court alleges, ito daw po ano, subukan na natin i-translate na lang sa Tagalog. Inaakusahan po ng korte na responsable daw po sa war crimes. At ito daw po ay nakapokus doon po sa claims na hindi po makatao o hindi naaayon sa batas na pagpapaalis sa mga kabataan mula po sa Ukraine papunta po sa Russia. Kasi ang issue is parang yung mga kabataan pong Ukraine eh forcefully dinedeport po ito papunta po sa Russia. Sinasabi pa po dito na ang krimen na ito ay nakomit sa Ukraine mula po noong February 24, 2022 nung ang Russia ay naglunsad ng malawakan pong pananakop sa nabanggit na bansa. Subalit ang Moscow po ay ikinagalit ito pong issuance ng warrant of arrest at kanila pong pinabulaanan ang lahat po ng mga alegasyon na sinasabi doon po sa warrant of arrest. Tinawag po nila ito na outrageous. And sabi pa po dito, it is highly unlikely that much will come of the move. Parang ang sinasabi, parang hindi daw po yata mag-uusad ito pong pagkaka-issue ng warrant of arrest kasi ayon po sa umiiral na mga alituntunin, wala naman daw pong puwersa o authority para magsagawa po ng pag-aresto ng mga suspect ang ICC. At saka ito daw po ay maaari lamang i-implement sa mga miyembrong bansa nito kung saan ang Russia daw po ay hindi kabilang po doon. Ganun din naman ang Pilipinas, ano? Hindi na po tayo kabilang since 2018 nung umalis po dyan ang bansa po natin ayon sa kautusan ng dating Pangulong Rodrigo Duterte. Yet, nakapag-issue po sila ng warrant of arrest dito kay dating Pangulong Rodrigo Duterte, hindi pa po natin alam kasi nag-file pa po ng motion for reconsideration sa ating bansa para po i-reconsider nga ng ICC yung kanilang pagbibigay po ng direktiba para ipagpatuloy ang investigasyon sa bloody war on drugs di umano ng dating administrasyon. Okay, pero sinasabi pa po dito sa balita, maaari daw po itong makaapekto sa maraming kaparaanan kay
Vladimir Putin. Kasi hindi na po siya makakapag-travel internationally dahil nga po meron na po siyang arrest warrant. Okay? Tuloy ko lang po ang binabasa natin balita, no? In a statement, sinabi po ng ICC na kinakitaan po nila ng reasonable ground na ito pong si Vladimir Putin ay nakapag-commit nga po ng mga criminal na gawain direkta sa mga individual doon po sa Ukraine. Kasama po ang ibang mga akusado. Kasi parang ang nabasa ko sa isang balita, meron pa po siyang isang kasama na inisyuhan po ng warrant of arrest. In fact, nandito din po sa medyo baba na, banggitin ko na kasi naalala ko na. Ito po yung Russia Commissioner for Children's Rights na nagngangalang Maria Elbova Belova. Siya po ay wanted din ngayon ng ICC para sa parehas po na krimen. In the past, she has spoken openly of efforts to indoctrinate Ukrainian children taken to Russia. O, inuulit lamang po natin, ano, ang kaso po nilang dalawa, si Vladimir Putin at saka ito pong si Russian Commissioner Belova ay ang illegal na pag-deport ng mga kabataan na Ukrainian papunta po sa Russia. Tuloy ko po ang binabasa kong balita. Last September, Ms. Belova complained that some children removed from the city of Mariupol and said awful things and sang the Ukrainian anthem. She has also claimed that to have adopted a 15-year-old boy from Mariupol. Okay? Anyways, ang pinaka-essential lang naman ng binabasa natin balita, hindi ko na po tatapusin iyan, ay ang katotohanan na sa ngayon, meron pong warrant of arrest na na-issue kay Vladimir Putin. Comparatively speaking, pwede rin kaya itong mangyari kay Pangulong Rodrigo Duterte o ang dating Pangulong Rodrigo Duterte? Perhaps kung ito ay nagawa ng ICC sa isa sa pinakamakapangyarihang leader sa bansa na bansa, ano, sa buong mundo, eh baka mangyari din dito po kay Pangulong Rodrigo Duterte. At ano ngayon ang mangyayari? Ayon po sa mga epekto, ito daw po ay magdudulot ng pagkakalimita sa kilos ng isang na-issuehan ng warrant of arrest katulad po ni Vladimir Putin. Hindi na daw po siya makakapagbisita sa iba't ibang bansa maliban na lamang kung yung bansang kanyang pupuntahan ay hindi po kapanalig ng ICC at merong garantiya na siya po ay hindi aarestuhin. Kaya definitely malilimitahan ang kilos dito ni Vladimir Putin. Sa parte naman ni dating Pangulong Rodrigo Duterte, eh tingin ko naman hindi na po ito mangingibang bansa, kaya wala namang problema. At sinasabi naman ng ating gobyerno, partikular, nang sinasabihan po nila na mahina o weak na Pangulo, eh puprotektahan po ang ating soberanya. At kasama po dyan sa soberanya na yan, ang pagprotekta po sa bawat mamamayan ng Pilipinas. Kasi mamamayan na po, pangkaraniwang mamamayan na lamang po ito pong si dating Pangulong Rodrigo Duterte, a private individual, and as such, bilang parte nga po ng soberanya, eh dapat maprotektahan din po siya bilang pangkaraniwang mamamayan ng ating Estado. Kaya tingin ko, considering na hindi naman po tayo miyembro ng ICC, eh hindi rin po magagawa nitong ICC na ipa-aresto sa mismong gobyerno natin itong si dating Pangulong Rodrigo Duterte. Ngunit, kasi ayon daw po sa kasaysayan, although hindi nakalagay dito, no? Ay, ito nakalagay dito. Ayon daw po sa kasaysayan, eh meron daw pong isang dating leader kung saan ito daw po ay hindi sakop ng ICC, ngunit bumagsak pa rin sa dahig. Ang tinutukoy po rito nitong si Mr. Khan ay si Slobodan Milosevic. Ano? Slobodan Milosevic. Siya po ay yung Serbian leader na naging akusado para po sa war crimes sa Croatia, sa Bosnia,
at saka sa Kosovo. At yun nga po, eh siya po ay nalitis ng The Hague. Kaya kung nangyari daw po iyon sa kasaysayan dito kay Slobodan Milosevic, eh baka raw po pwedeng mangyari ito kay Vladimir Putin. O yan po ang nakasakasaysayan, ha. Walang jurisdiction ng ICC dito kay Slobodan Milosevic, yet napunta siya sa The Hague at nilitis po siya doon. Si Vladimir Putin, walang jurisdiction ng ICC, hindi pa natin alam kung mapupunta siya doon. Kasi iba naman ang capacity ni Slobodan Milosevic at saka ni Vladimir Putin. Si Pangulong, dating Pangulong Rodrigo Duterte, ganun din naman, kaya hindi natin alam. Kaya ngayon, sa mga DDS, partikular sa mga anti-Marcos, nakasalalay ngayon ang seguridad ng dating Pangulong Rodrigo Duterte sa bansa po natin at sa namamahala po dito. Kapag ka biglang nagkaroon ng pagbabago ang pulisiya ng ating gobyerno at muli po tayong lumahok sa ICC, which is very unlikely to happen kasi merong isang salita si Pangulong Bongbong Marcos. Sinambit niya before na hindi na siya, wala siyang intention na bumalik pa sa ICC. Pero what if kung bumalik ang Pilipinas sa ICC, automatic mag-a-acquire ng jurisdiction ng ICC at mauobliga po ang ating bansa na kung labasan ng warrant of arrest, ito pong si dating Pangulong Rodrigo Duterte, obligated na ngayon ang bansa po natin na arrestuin siya. But in the meantime, wala pa pong ganyang situations, kaya panatag pa ang kalooban, particular ng mga sumusuporta kay dating Pangulong Rodrigo Duterte. Ang sa atin lamang, yung mga rabid na anti-Marcos dyan, particular mga DDS, i-appreciate po ninyo yung ginagawang pagtatanggol ng kasalukuyang gobyerno sa inyong ama. Kasi pagka nagbago ang posisyon ng kasalukuyang gobyerno at lumahok po tayo sa ICC, iiyak kayo. Iiyak si Chrisette Chu. Kasi bakit? Itong si Chrisette Chu, tuwang-tuwa siya ngayon sa ating pangulo, sa ating gobyerno. In fact, nag-post pa nga po ito ng appreciation sa iyo. Ayan. Tingnan natin na kung makikita ko pa dito kasi medyo ilang araw ko na yatang nakita yun na senior. Na senior po ng isa sa mga sumusubaybay dito kay Chrisette Chu. Ayan, ito sabi niya dito 2 days ago. Thank you, Office of the Solicitor General and Marcos Admin. The Philippines OSG, ang OSG po natin, ha, si Secretary, si OSG Ricardo Menardo Guevara. Yung babanggitin ko kaibigan kong din. Sorry, buti di ko nabanggit yung buong pangalan niya. Okay? The Philippines OSG has filed a 51-page appeal at the Appeals Chamber of the ICC to stop investigating EJ case in our country, reminding them that the PH is no longer a member. It filed the appeal last Monday, saying it cannot overstretch its jurisdiction and it cannot unreasonably and unnecessarily exert its dominance over a state's primary right to investigate and prosecute serious crimes. Thank you, Marcos administration, for upholding our sovereignty and protecting the Duterte legacy. Nagpapasalamat din naman pala kahit paano, ano? Pero inuulit ko, sana hindi magkaroon ng pagbabago kasi pag nagkaroon ng pagbabago, iiyak to sigurado si Chrisette Chu, si Mark Lopez, si Ira Panganiban, si Trixie Cruz Angeles, si Sas Rogando Sasot. Sino pa ba? Yung mga DDS na panaytira sa kasalukuyang gobyerno. O, iiyak ang mga yan kapag ka nagbago ang posisyon ng Pilipinas at i-recognize ang jurisdiction ng ICC dito sa ating bansa kapag tayo po ay bumalik bilang miyembro ng ICC. But in the meantime, magsaya muna kayo kasi wala po tayo sa ICC. Ngunit, hindi po ibig sabihin yan na hindi mai-issuehan ng warrant of arrest si dating Pangulong Rodrigo Duterte
dahil kung na-issuehan ng warrant of arrest si Vladimir Putin na isang na isa sa mga pinakamakapangyarihang leader sa buong mundo, eh malamang sa malamang mai-issuehan din ng warrant of arrest si dating Pangulong Rodrigo Duterte. Ayan lamang ang maikli po nating topic, mga tol. Ano po ang masasabi ninyo sa pangyayari na ito? Kayo ba ay sumasang-ayon na magkaroon po ng jurisdiction o bumalik tayo sa ating pagiging miyembro ng ICC, panagutin sa di umano'y bloody war on drugs ang dating Pangulong Rodrigo Duterte, o ipagkatiwala na lamang sa ating criminal justice system kung meron mang mga pagkakamali sa tinaguriang bloody war ng nakaraang Duterte administrations. Maraming salamat po sa inyo. Bago po tayo magtapos, magbabalik muna ako sa inyong mga komento. O shoutout muna sa lahat po ng